today is simple Wow, sarap naman. Titikim tayo guys. Sarap. Yan. Sarap. Malutong na malutong. Kain tayo. Welcome back po sa Simple Luto na Hilig Channel. So ngayon guys, kasi maraming nagtatanong kung bakit hindi ako nagpapakita ng mukha. So ngayon, papakita ko yung mukha. Ito po yung medyo wapo lang. So ngayon guys, magluluto po tayo ng simpleng recipe, yung vegetable fried lumpia po. So sana vlog na to magugustuhan niyo po. So papakita ko sa inyo yung mga ingredients, pinakasimple lang at saka napakadaling gawin. Okay, so stay tuned lang po. So guys, ito na po yung ingredients natin. Of course, so meron tayong lumpia wrapper. Yan. So mabibili yan sa merkado. So ito yung vegetables natin, mix na kasi may bibili natin ito sa sa market, ready-made na. Pero kung gusto mo ikaw yung mag-slice, so ganito lang kapino. So ganyan lang ka Okay? So depende kaano karami at saka yung mga panghalo natin. So of course hindi mawala yung asin at saka yung kunting asukal. And then meron tayong powdered paminta at saka yung baka naman yung magic syrup natin. And of course yung cooking oil natin. Okay? So meron tayong cooking oil. So magra-wrap tayo. Hindi yung na wrap wrapping ng mimix natin yung natin. So, asin, asukal at saka yung seasoning. Okay? Stay tuned lang kasimple guys. Lalagay natin yung paminta. Padagdag sa aroma. Maliit naman ng butas. Yan. Ubusin na natin to. Yan. Just like that. Yung magic. Sabi nila bakit may asukal. Itong asukal kasi paano yan, balance Yan. At saka asin, kunting asin lang. Hindi masyadong maalat. Huwag na natin ubusin. Yan. Saka mix lang tayo. Siya nga pala, dapat malinis na yung gulay, tapos natin hinugasan. Hindi na natin lulutuin muna, yung sabay na sila, yung pinakamadaling proseso. Kasi kapag lulutuin mo pa tapos ipiprito mo, baka masunog at saka mawala yung crisp ng gulay, right? So ganyan lang. So kung gusto niyo i-upgrade, pwede, pero ito pinakamadali at pinakamura. So ganyan lang guys. So magra-wrap na tayo. Magra-wrap tayo. Ngayon guys, ito na, magra-wrap tayo. Okay, lalagay tayo. So kumuha ko ng tubig para mamaya pa pandikit. So be sure lang malinis yung kamay natin, okay? So ganyan lang. Dapat may carrots. Uy, masyadong malaki. Yan yung style po. Yan. Okay, yan lang. So gaganyanin lang natin hanggang sa lagay natin dyan. Okay, so paulit-ulit lang na proseso. Ganun lang hanggang sa maubos. Okay, healthy na healthy kasi vegetables sarap. Ayan, okay. Okay, so ngayon guys, tapos na yung pag-wrap natin ng
lumpia, invisible lumpia natin. So painit tayo ng oil. Ganyan lang karami, at saka maglalagay tayo ng isang pirasong bawang. Yan. Para mabango. Okay. Saglit lang. Papainit muna natin. Gagamit tayo ng tong. Pinakasimple pero vitamins. Okay. Lalagay na natin. Yan. Tiyak magugustuhan to ng mga bata. Okay. Huwag lang natin i-overcrowd. Maganda yung pagkaluto. Okay, ganyan lang talaga ang proseso. So, hayaan na natin na maubos, maluto lahat. Tsaka, gagawa tayo ng simpleng sauce. Yung vinegar at tsaka onion. Guys, may ipapakita ko sa inyo na sikreto para crispy yung yung lumpia natin. Ito yung suka. Okay? Maglalagay kayo ng konting suka, tapos bigla nyo lang ilagay. Konti lang kasi puputok eh. Halimbawa ganito, yan. Lagay tayo ng konti. Ganito lang karami oh. Yan. Mga kalahati. Ilagay mo lang ganyan. Yan yung sikreto para crispy yung iluluto natin. Kahit anong lutuin, fried chicken o kung ano pa. Yun, kunting suka lang. Huwag maramihan kasi yung apoy baka Okay, guys, luto na lahat yung natin, yung vegetable fried lumpia. So, don't forget yung yung secret natin para maging crispy. Okay, dito yan. Okay, ayan. Okay, so ito na guys, tapos na yung natin, vegetable fried lumpia at saka yung sikreto natin kanina na para maging crisp. So gumawa ko ng sausawan, yan, pinakasimple. Mayroon tayong onion, yung vinegar, sukang puti yung vinegar, at saka yung may paminta tayo, yung mga itim-itim powdered paminta, at saka yung sili, yung native na sili. So ganyan lang, ganyan kasimple. Sana po nagustuhan nyo yung pinakasimple lang na natin ngayon recipe. At saka sana po don't forget po to subscribe, lalo sa mga bago. Simpleng Luto na Ilig channel, at don't forget to press the notification bell po. Maraming salamat po sa support. Thank you. God bless po. God bless.